Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gagang. Taong 1980, Duero, Bohol. Matagal nang nakatira sa lugar ng Duero ang pamilya ni Gagang. 2 henerasyon nang nanatili ang angkan nila roon, kaya nagkaroon na sila ng mga lupaing pagmamay-ari. Kagaya ng marami, pagtatanim at pagsasaka ang pangunahin nilang ikinabubuhay. Madalas, makikita mo silang nagbebenta ng saging at mga kamote sa merkado para lamang makalikom ng sapat na salapi, pambili ng kanilang mga pangangailangan. Nga pala, sa taong ito binatilyo na si Gagang. Nasa edad 18 anyos na siya noon at sa kanilang magkakapatid siya ang panganay. 13 silang magkakapatid pinuno, kaya kahit anong kayod ng magulang niya, palagi pa rin kapos ang kinikita nila. At dahil dito, kung kaya't napilitan siyang dumiskarte. Isang hapon pag-uwi nila sa kanila, kinuusap niya ng masinsinan ang tatay niya. May nag-alok kasing tao sa kanya noon ng trabaho, kaya agad niya yung tinanggap nang hindi man lang nakakapagpaalam sa kanyang mga magulang. Tay, hindi na ho muna ako magsasaka. May tinanggap kasi akong trabaho kanina eh. At sabi nung magiging amo ko, doble raw ang kikitain ko kaysa sa pagsasaka. Hindi ko na to sinabi sa inyo. Gawa nga ng mabilisan lang ang paghahanap nito ng tao. Hindi naman mabigat ang gawain doon dahil yung amo ko tatawid lang naman kami sa mga kalapit bayan para magbenta. Pagkatapos nun, uuwi kami tsaka namin makukuha ang aming kikitain. 5 araw kami maglalakbay, tay. Tapos tuwing linggo yung uwi ko rito. Libre rin sa lahat, kaya hindi niyo ko kailangang isipin. Nang marinig ito ng ama ni Gagang, medyo napaisip pa ito. At bago magsalita ukol dito, nagtanong muna yon ukol sa taong nagbigay sa kanya ng trabaho. Gang, kilala mo ba ang taong yun? Taga rito lang din ba siya? Baka hindi yan taga rito, ha? Sabi ko naman sa'yo, wag na wag ka kagad magtitiwala. Kilatisin mo muna para sigurado ka. Hindi ako tutol sa desisyon mo. Ang sa akin lang ayaw kitang mapahamak. Kaya bukas samahan mo ko para kausapin natin yung amo mo. Dagdag pa nito na, kinakailangan nilang klaruhin ang bagay na yon upang hindi sila nito malamangan sa oras ng bayaran. Mariin din itong inilahad na hindi niya ito pupwedeng basta-basta na lang tanggapin, lalo na kung wala siyang kasamang kakilala niya. Nang marinig naman ito ni Gagang, agad naman siyang napasagot dito ng, "Ay, hindi ho ako nag-iisa doon, tay. Kasama ko sa trabaho si Awing, yung kababata ko. Balak nga rin ho niyang pumunta rito kaso hindi ko na pinasama." Ganun ba? Pero kahit na, Gang, kakausapin pa rin natin yung amo nyo. Pasensya ka na, ha? Kailangan ko talagang gawin to. Para sa'yo rin naman yon. Matapos ang kanilang pag-uusap, tsaka pa lamang siya nito iniwan. Si Gagang naman noon, nanatili sa loob ng bahay habang pinag-iisipan ng kanyang mga dadalhin. Ayon sa kanya, na sa mga sandaling ito hindi siya nakakaramdam ng kahit na ano. Nakasisiguro rin siya na sang-ayon na ang tatay niya sa kanyang plano, kaya wala na siyang dapat na ipag-alala. At ang kinakailangan niyang gawin, samahan na lang ito sa kanilang amo para maging malinaw ang mga bagay-bagay. Kinabukasan, maaga pa silang umalis ng bahay. Pagdating nila sa may bandang merkado, agad niyang itinuro ang taong nagbigay sa kanya ng trabaho. Nang makita ito ng tatay niya, agad silang lumapit doon. Bago nila ito kausapin, binati muna nila ito ng magandang umaga. Matapos nun, tsaka na ipinagtapat ng tatay niya ang tungkol sa pakay nila. Magandang umaga, Manoy Fernando. Gusto ko lang sana klaruhin yung trabaho sa'yo ng anak ko. Hindi ako tutol sa mga napag-usapan ninyo. Ang sa akin lang naman kung ano ang gagawin nyo at kung ano ang magiging kitaan nito pagkatapos.
Hindi pa ba nasabi sa'yo ng anak mo ang tungkol dyan? 40% ang magiging hatian nila. At yung 70 syempre sa negosyo. Hindi mabigat ang kanilang trabaho. Yun nga lang, bibihira lang silang makakauwi dito. Pero huwag kang mag-alala, Manoy Buyo. Ligtas siyang sigagang sa poder ko. Kapag sinuwerte kami, bibigyan ko siya ng 1 linggong bakasyon na may sweldo. Ano? Ayos ba tayo ron? Tsaka isa pa, yung mga paninda kong malapit ng hindi mapakinabangan, sa inyo din naman yun babagsak. Kaya kung iisipin mo, panalong-panalo talaga kayo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maayos namang napaliwanag nito ang patungkol sa trabaho. Kaya naman nang maunawaan na ng tatay niya ang lahat, agad itong nagpasalamat at umalis. Matapos nun, tsaka inilahad ng amo niya ang tungkol sa magiging trabaho nila sa Makalawa. Gagang, maghanda ka na. Magdala ka ng maraming gamit at magbaon ka ng maraming pasensya. Hindi madali ang gagawin natin, pero pagkatapos nito, masasabi mo na sulit din ang lahat ng pagod mo. Magkita-kita na lang tayo pagkaraan ng ilang araw. Nang marinig niya ito, tumango lang naman siya. Pagkatapos tsaka na sila umalis ng tatay niya. At ilang araw ang lumipas, wala siyang ibang ginawa kundi ang maghintay. Hindi na rin siya noon nagtrabaho, gawa ng ayaw na siyang papasukin ng tatay niya. Ang nais kasi nito, ibakasyon na lang muna niya ang nalalabi niyang mga araw. Kaya naman kahit gusto niyang magtrabaho, wala siyang nagawa kundi ang manatili sa kanila. At dahil sa walang ginagawa, tsaka pa lamang niya naisipan na gumala. Kung saan-saan siya noon nakarating, kasama ng mga kaibigan niya, hanggang sa hindi niya namalayan na malapit na palang sumapit ang araw ng trabaho nila. At nang tumungtong na ang araw na yun, maaga pa siyang sinundo ni Fernando sa bahay nila. Dumating ito na nakasakay sa kabayo at sa itsura nito mukhang handang-handa na itong umalis. Pagtawag nito sa kanya, agad naman siyang lumabas bitbit ang kanyang mga gamit. 2 malalaking bayong ang dala niya dahil ayon sa amo niya, magtatagal sila ng 2 linggo sa labas ng baryo. Marami silang pupuntahang lugar, kagaya ng Tabundok, Mayuga at Bayong. Ilang milya ang layo nito at inaasahan ng amo niya na magbubuno sila ng ilang araw sa daan. Kaya naman hanggat maaari, dinala na niya ang lahat ng kailangan niya para hindi siya kapusin kung sakali man. Pagdating nilang 2 sa bahay nito, nakita niya ang kaibigan niyang si Awing kasama ng 2 lalaki na taga-baryo lang din. Hindi niya kalapit ang mga ito kaya literal na ngitian lang ang naging tagpo. Matapos nun, tsaka na sila umusad. Ilang minuto bago pumutok ang liwanag ng araw, nakalayo na sila sa baryo. Normal ang pagtahak nila ng daan, kaya wala siya noon naging alalahanin. Inakala rin niya na magiging masaya ang paglalakbay nila, pero lingid sa kanyang kaalaman, ito pala ang simula ng matinding kalbaryo. Pagkaraan ng ilang araw, napakalayo na nila sa lugar na pinagmulan niya. Hindi na rin pamilyar sa kanya yung mga nararating nila, kaya't maya-maya siyang nagtatanong sa kaibigan niya. Awing, malapit na ba tayo? Hindi ko nga rin alam, Gang eh. Si amo na lang ang tanungin mo. Siguradong masasagot ka nun. Ay, wag na. Baka sabihin nagmamadali tayo eh. Ay, iba pala talaga ang buhay kapag ganito, no? Medyo nakakapanibago. Nang marinig ito ng kaibigan niya, napangiti lang naman ito at hindi na nagsalita. Pagkaraan ng kalahating oras na pag-usad, narating nila ang bukana ng pinakamalapit na bayan. Nga pala, Pinuno, pangalawang bayan na itong narating nila, kaya kahit papaano sanay na siya na makakita ng maraming tao. Ang kaso lang pagtungtong ng gabi nung araw na yon, may nangyaring hindi inaasahan. Kagaya ng mga naunang araw, nakasanayan na nilang magpahinga sa gilid ng daan kapag naaabutan sila ng gabi. Hindi sila tumutuloy sa mga paupahang bahay
dahil gusto ng amo nila na makatipid. Kaya kahit medyo hindi komportable, pinagtiyagaan nila roong matulog. Noong una hindi yun naging madali, pero kalaunan ay nasanay na rin sila. At kahit ganoon ang sitwasyon nila, hindi sila nababahala dahil salitan ang pagbabantay ng bawat isa. Kung hindi nyo kasi na itatanong, 6 sila noong magkakasama. Bale siya, si Awing, yung amo nila, at yung 3 pang lalaki na kababaryo lang din nila. Bawat isa ay merong mahalagang tungkulin, kaya hindi masasabing may pinapaboran ang amo nila. Salitan rin ang pagbabantay, kaya di sila nagkakagalit. At sa loob naman ng ilang araw, naging maayos ang tagpo sa kanilang grupo. Kaso lang nung sumapit ang gabing ito, medyo may kakaibang nangyari. Habang naghihintay kasi noon sila Gagang, may dumaang pamilya na merong daladalang mga bagahe. Nung makita nila ito, agad nila itong pinag-usapan kasi parang nagmamadali itong makalayo sa lugar na yon. Akala nila kung ano lang, hanggang sa may nakita silang kakaibang nilalang na gumagapang di kalayuan. Yung itsura nito parang alupihan, tapos kasing laki ito ng kalabaw. May matatalas din itong mga galamay, at kapag naglalakad ito literal na walang ingay. Dahil sa kanilang mga nakita, dali-dali niyang ginising yung amo nila. Kaso lang paglapit niya rito, nakita niya na itong nakaupo at pinagmamasdan din ang nilalang na yon. Matapos naman niya itong makita, agad siyang bumalik sa pwesto niya para kunin ang mga gamit niya. Di na rin niya ginising yung 3 iba pa dahil prioridad niya na iligtas na muna ang sarili niya. Pagsilay sa kanya ni Awing na papatakas, agad siya nitong sinigawan ng, "Hoy Gagang! Saan ka pupunta? Huwag mo kaming iwan!" Nang marinig naman niya ito, medyo nag-alangan pa siyang sumagot, gawa ng hindi na niya halos mawari kung ano ang kanyang gagawin. Yung puso niya sinasabing umalis na siya sa lugar na yon, habang yung utak niya sinasabi na manatili kung saan naroon ang kanyang mga kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na malaya ng kaibigan niya na nasa likuran na pala nito yung nilalang na paparating. Kaya naman habang abala ito sa kakatawag sa kanya, hindi na nito namalayan ang buntot ng nilalang na mabilis na tumarak sa kanyang likuran. Pagbaon nito, nakita niya kung papaano ito tumagos habang pilit iniaangat ang katawan nitong nanghihina. Habang nasa ganoong kalagayan si Awing, tanging pag-ungol na lamang ang narinig niya mula rito. Kalaunan, nang mamatay na ito, sinunod ng nilalang na yon ang iba pa. At ang tanging natira na lamang ay yung amo nilang nakaupo sa lugar kung saan ito nagpapahinga. Kalmado lang nitong pinagmasdan ng nilalang na parabang nakasisiguro ito na hindi siya nito sasaktan. Ilang minuto pa ang lumipas. Kitang-kita ni Gagang ang pagbabagong anyo ng nilalang hanggang sa maging kamukha na ito ng kaibigan niyang si Awing. Nahati rin yon sa 4 na bahagi pinuno para makuha ang pagkakakilanlan ng iba pang mga biktima. Matapos nun, naglibot ito para hanapin siya. Sinubukan siya nitong linlangin pero hindi ito umubra dahil alam niya kung ano ang kanyang nakita. At nung mapagtanto naman ng nilalang na hindi siya lalabas sa kanyang pinagtataguan, nagdesisyon na ang mga ito na bumalik kung saan naroon ang kanilang amo. Matapos nun, nagpahinga ito na parabang walang nangyari. Kinabukasan umalis ang grupo para ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Si Gagang naman noon, naiwan sa bayan litong-lito kung ano ang kanyang gagawin. Gusto niya noong bumalik sa kanilang lugar, pero masyadong malayo kung lalakarin lang niya ito. Kaya ang ginawa niya, naghintay siya ng pagkakataon, baka sakaling may mga manlalakong maawa sa kanya. Pero sa kasamaang palad, hindi ito nangyari. Kaya sa paglipas ng mga araw at linggo, naging palaboy siya sa lugar. Hindi na rin niya alam ang kanyang gagawin,
hanggang sa may maawa sa kanyang isang matandang babae. At yung matandang yun pinuno na taong isa rin palang manggagamot. Ayon sa matanda, na kaya siya nito tinulungan ay dahil sa nangyari sa kanya. Dagdag pa nito na matagal na nitong minamanmanan ang nilalang na yon na madalas nagagawi sa bayan pagkaraan ng 2 linggo. At kaya niya ito pinagmamasdan ay dahil sa gusto niyang malaman kung sino ito at kung ano ang pakay nito. Kumbinsido ang matanda na may malalim na dahilan kung bakit palagi itong nagagawi sa lugar nila. Malakas din ang kutob nito na matutulungan siya ni Gagang sa kinakaharap niyang problema. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di na siya nakapagsalita. Bukod kasi sa wala siyang ideya, masyado ring malabo para sa kanya kung ano ang nilalang na yon at kung ano ang kaugnayan nito sa amo niya. Dagdag pa niya na unang beses pa lang niyang nakakita ng ganon, kaya hindi niya ito kayang ipaliwanag sa matanda. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla naman itong tumawa kasabay ng pagsagot nito ng, Hindi kita tinatanong kung alam mo ang nilalang na yon. Ang tinatanong ko sa iyo, kanino ito nauugnay? Hindi ba nung gabing namatay ang mga kasama mo nandoon ka? Sigurado ako nakilala mo ang taong kinakasangkapan nito. Sino siya? At ano ang pakay niya rito? Hindi ko kilalang lubos ang taong yun, Ali. Basta ang pagkakaalam ko, Fernando ang pangalan niya. Kababaryo namin siya at matagal na siyang naglalako sa kung saan-saan. Ito na ang hanap buhay niya at ni minsan, wala pang reklamo itong natanggap sa aming lugar. Hindi ko nga rin alam kung bakit nangyari yung ganun nung gabing yon. Pakiramdam ko nga, isa lang itong napakasamang panaginip eh. Anong panaginip? Hindi panaginip ang nakita mo noon dahil totoo itong nangyari. Kinaumagahan pagkatapos maganap ng insidente, may mga nakita kaming damit kung saan nagpahinga ang inyong mga kasama. May mga mamasa-masa itong lupa na alam naming bakas ng katawan ng tao. Pinatunayan din ito ng pamilyang hinabol ng nilalang. Pero sa kasamaang palad, wala silang ideya kung sino ang kaugnayan nito sa iyong mga kasama. At sa madaling sabi, ikaw lang ang nakakaalam sa ngayon kung sino ang salarin na pwede naming tugisin. Dagdag pa nito na, kung sakaling tatanggi siya sa nais nitong mangyari, hindi rin malabong babalikan siya ng mga ito, gawa ng sa tagal ng pag-iral nito sa kanilang lugar. Wala pang kahit isa ang nakapagpatotoo ng tungkol sa pagkakakilanlan nila. Pagtatapat pa nito na, marahil ang taong tinatawag niyang Fernando ang siyang pinagsisilbihan ng nilalang na pumatay sa kanyang kaibigan. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya nakapagsalita. Tahimik man, batid niya ang matinding takot na hindi niya kayang maitago sa kanyang muka. Dumaan ang mga araw. Wala silang ibang ginawa kundi ang maghintay. Di man sila umaalis ng bahay, maraming tao na ang pinapalakad ng matanda sa iba't ibang lugar. Hapon-hapon nagpapadala ito ng mensahe ukol sa kasalukuyang kaganapan sa mga lugar kung saan sila naroon. Ganon at ganon ang nangyari, pinuno, hanggang sa isang araw, bigla na lamang tumigil sa pagpapadala ng liham ang mga ito. Walang kaide-ideya ang matanda kung ano ang problema ng mga tauhan niya. Kaya naman nagpasya ito na pumunta sa pinakamalapit na baryo kung saan naroon ang isa sa mga ito. Halos ilang oras din nilang binaybayang daan bago nila narating ang tahanan ng isa sa mga manggagamot. Subalit pagdating nila roon, sumalubong sa kanila ang labi nitong pinaglalamayan na. Base sa mga kamag-anak nito, nadatnan na lamang nila ito isang umaga na wala ng buhay. Dilat na dilat ang mga mata, tapos nangingitim na ang mga daliri. Wala na ring pintig ang mga pulso, kaya alam nila na patay na ito. Nang marinig ito ng manggagamot,
agad nitong pinalabas ang lahat ng taong nasa loob ng lamayan. Binuksan din nito ang ataul at kinuha ang labi mula sa himlayan. Nung masipat yun ni Gagang, medyo nagulat siya dahil habang iniaalis ito ng matanda, para bang napakalakas nito. Isipin ninyo, malaki ang katawan ng yumao at kinakailangan pa ng 3 tao para lang mailagay ito sa kabaong. Pero nung ialis yun doon ng matanda, nagawa niya ito kahit mag-isa lang siya. Di naman yun pinakialaman ng mga kamag-anak ng biktima dahil matagal na rin nila itong kakilala. Nang mairatay na ito ng matanda sa sahig, maingat nitong pinagmasdan ng bawat parte ng katawan. Taimtim din yung nagdasal hanggang sa may kung ano na itong nakitang bagay sa ilalim ng kilikili ng biktima. Pag-angat nito ng braso, bigla namang umalingasaw ang sangsang ng amoy hanggang sa dito nila makita ang mga ugat na kasalukuyang nakakapit sa mismong balat nito. Naagnas na rin ang parting yon ng katawan. Animoy ilang araw na itong namatay. Pagkuha naman dito ng matanda, biglang gumalaw ang mga ugat. Nagpumilit itong kumawala sa kamay pero hindi nito napangibabawan ang lakas ng manggagamot. Walang sabi-sabi, agad itong dinurog ng matanda. Kasabay ng pag-utos nito sa mga kamag-anak na idaan sa bintana ang bangkay. Nang marinig nila ang sinabi nito, agad nila itong sinunod ng walang pagtatanong. At nang mailabas na nila yon sa bintana, nagulat sila sa mga sumunod na pangyayari. Ayon sa kanya, nang mailabas ito sa bintana, nagsimula ng mabulok ang labi. Bigla rin itong nagkaroon ng masangsang na amoy, dahilan para magsilayuan doon ang mga taong nakikidalamhati. Nagtagal ito ng ilang minuto, hanggang sa mawala ito. At nung balikan nila ang bangkay, nakita nila ang labi na parabang 3 taon na itong nakahimlay. Hiwa-hiwalay na ang parte ng katawan nito, tapos sa may bandang ulo, buhok na lang ang natira rito. Kapansin-pansin din ng mga itim na bagay na nagkalat sa katawan nito, na ayon sa manggagamot, parte ng naiwang salamangka ng nilalang na nakatalo rito. Matapos nun, agad nitong ipinag-utos na ilibing na ang labi. Kalaunan, agad silang umusad patungo sa sumunod na baryo para kumustahin ang isa pa nitong kasama. At kagaya ng inaasahan, nadatnan din nila itong patay na. Sa 10 nitong tauhan, 2 lang ang natira. Nung malaman niyo ng matanda, matinding galit ang naramdaman nito. Hindi na rin ito pumayag na maiisahan pa sila ng nilalang dahil sa puntong yon matindi na ang pagmamalabis nito ng hustisya. Kaya naman para mahuli ang salarin, araw-araw siya nitong pinabantay sa gilid ng kalsada para hanapin ang amo niya. Nagtagal ito ng mahigit sa 3 araw bago niya nakita ang kabayo nitong paparating. Bandang hapon na ito nang makarating sa kanilang lugar, kaya naman nang marinig ito ng matanda, hindi ito nagdalawang isip na kumprontahin ang nilalang sa lugar kung saan maraming tao. Pagsilay naman dito ng amo niyang si Fernando, agad nitong pinatigil ang sinasakyan nitong kabayo, sabay baba para hanapin ito. Nang masipat naman yun ni Gagang, agad siyang nagtago sa loob ng bahay habang tahimik itong pinagmamasdan. Alam mo ba ang dahilan kung bakit kita tinambangan, Fernando? Marahil hindi mo ako kilala, pero ako kilalang kilala kita. Alam ko kung sino ka at kung saan ka nakatira. Alam ko rin na ikaw ang may kagagawa ng pagkamatay ng aking mga kasama. Hindi ako natutuwa sa ginawa mo, kaya ngayon pa lang huwag ka nang umasa na makakalabas ka rito ng basta-basta. At ano naman ang kasalanang tinutukoy mo? Wala kang patunay sa mga sinasabi mo, manggagamot. Kaya manahimik ka. Nang marinig ito ng matanda, agad siya nitong tinawag. Pagsilay sa kanya ni Manoy Fernando, bigla na lamang itong napatahimik at napasimangot.
Dahil dito, agad siyang tinanong ng manggagamot kung hindi pa ba sapat ang patotoo nito. Kaso lang sa kasamaang palad, hindi na ito nakasagot pa. Dahan-dahan na rin itong tumalikod na para bang wala itong narinig na mga tanong. Matapos noon, tuluyan na sila nitong nilubayan. Hinayaan lang naman ito ng matanda sa kadahilan ng naniniwala ito na hindi ito basta-bastang aalis doon. Pagpasok naman ito sa loob, tsaka siya nito inabisuhan na maghanda. Napahiya nila ang nilalang, kaya sigurado ito na hindi yun matatahimik hanggat hindi ito nakakapaghiganti. Pagkarinig naman ni Gagang sa sinabi nito, napalunok lang naman siya ng laway habang iniisip ang mga bagay na kanyang narinig. Batid niya na nagsasabi ito ng totoo, kaya sa mga sandaling yun pa lang, inihanda na niya ang kanyang sarili. Pagsapit ng gabi, tahimik ang paligid. Wala silang napansing kakaiba pero di pa rin napapanatag yung matandang kasama niya. Kagaya ng unos, mananaig muna ang katahimikan bago ito tuluyang manalasa. Dahil dito, kung kaya't matyaga nilang hinintay ang pagbabalik ng nilalang. Akala niya imposible itong mangyari, pero pagpatak ng 10:00 ng gabi kung saan nagpapahinga na ang lahat ng nasa baryo, nakarinig sila ng mga dagungdong at atungal na nagmumula sa lahat ng direksyon. Katakot-takot na rin ang presensyang nararamdaman nila, kaya kahit wala pa ang mga ito, agad na pumunta ng altar ang manggagamot para magdasal. Nababahala man noon si Gagang, tahimik niya itong sinundan hanggang sa magkasama na silang lumuhod sa harapan ng altar. At nung nananalangin na sila, dito niya narinig ang tinig at sigaw ng amo niya. Ramdam niya ang galit nito, kaya naman mas lalo pa niyang nilaksan ang kanyang pananalangin. Inakala niya kasi na may isasalba sila ng panalangin pero ang hindi niya naisip, may kulang sa mga dasal niya. At ito ay walang iba kundi ang kanyang pananampalataya. Kaya naman kahit anong gawin niya, hindi niya magawa-gawang maitaboy ang nilalang. Dahil dito kung kaya't nagdesisyon ng matanda na kaharapin ito. Walang sabi-sabi, bigla itong tumayo kasabay ng pagkuha nito sa ribulto ng ninyo. Matapos nun dali-dali itong naglakad habang nagsasalita. Gagang, isara mo ang pinto paglabas mo. Wag na wag mo itong bubuksan hanggat hindi ako ang nakikita mo. Mapanatag ka, manampalataya ka, at magbalik ka sa Ama. Dahil sa mga sandaling ito, yan na lang ang masasantigan mo. Nang marinig niya ang sinabi ng matanda, tumangulang naman siya habang ramdam ang matinding kilabot sa katawan niya. Maya-maya pa, nang makarating na sila sa harapan ng pinto, tsaka tumahimik ang nilalang na nasa labas. Di man ito umaatungal sa mga sandaling yan, ramdam nila na umiikot ito ng bahay. Pagdungaw nila sa siwang, nakita nila si Manoy Fernando na nakalutang sa hangin. Nanlilisik ang mapupula nitong mga mata at kapansin-pansin ang saya nitong pinalilibutan ng mga kaluluwa. Meron itong pakpak na gawa sa kalansay ng tao at sa unang tingin, parang napakalayo nito sa dati nitong anyo. Basta, nakakatakot tingnan ng nilalang na yon na maging sa pagtanda ni Gagang, nagsilbi niya itong pangungot. Matapos itong masilayan ng manggagamot, ramdam niya ang takot at pagkabahala nito. Sa mga sandaling yon pinuno, di na gaanong nakakapagsalita ang matanda na parabang hindi na nito alam ang gagawin. Gayunpaman, nanatili sa kanyang katawan ng tapang at paninindigan. Paglabas nito ng pinto, tsaka nito itinaas ang rebulto ng ninyo. Habang ginagawa niya ito, may mga binibitawan siyang buhay na salita na dahan-dahang nagpapaliwanag sa santo. Bagaman naapektuhan na nito ang nilalang, hindi ito sapat para maitaboy ito ng manggagamot. Maya-maya pa, dito na nagsimulang sumigaw ang amo niya. Yan lang ba ang kapangyarihang taglay mo, manggagamot? Nakakalungkot naman. Akala ko pa naman malayong-malayo kayo sa mga kasamahan nyo.
Yun pala, wala ring pinagkaiba. Hayaan mong isunod kita sa kanila. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, tsaka umahon ang nilalang na pumatay sa mga kaibigan niya mula sa ilalim ng lupa. Paglundag nito ng napakataas, agad nitong sinunggaba ng matanda hanggang sa magpang-abot na sila. Noong una halatadong dehado pa ito, pero habang tumatagal, may napapansin siyang kakaiba. Hindi lang kasi basta umiilag ang matanda dahil sa bawat pagkilos nito, may mga tinatapon itong bagay sa paligid habang nag-uusal. Maya-maya pa, biglang lumiwanag ang bakuran ng bahay. Nung mapansin ito ni Manoy Fernando, sinubukan niyang wasakin ito pero may hindi nakikitang harang ang pumoprotekta rito. At nang mapagtanto ito ng nilalang, tsaka na ito nagsimulang magwala para mabilis na tapusin ang matanda. Alam nito na kapag hindi niya ito napigilan, sila ang posibleng malagay sa alanganin. Ngunit sa kasamaang palad, hindi rin ito umubra. Bago pa man kasi nila mapinsala ng husto ang manggagamot, nagsilip para napapalapit sa kanila ang mga pundasyon ng bakod na nagkaroon ng kakaibang liwanag. Pagdikit nito sa katawan ni Manoy Fernando, gumawa ito ng malaking puntod hanggang sa maglaho ang presensya nito. Literal na ikinulong niya sa loob yun, na kung saan ayon sa manggagamot, magtatagal ito ng ilang siglo. Ito na rin ang pinakaparusa niya sa nilalang, pagpapakita ng hustisya sa mga pumanaw niyang kaibigan. Dahil dito, kung kaya't maigi niyang pinagmasdan ng mga sumunod na pangyayari. Ayon sa kanya, na pagkatapos itong kulungin ng bakod, nanatili itong nakalutang sa ere hanggang sa lumiit ito ng lumiit, na kalaunay naging puntod. At nung maisakatuparan na nito ang tamang laki, bigla itong bumulusok patungo sa ilalim ng lupa. Pagkaraan ng ilang araw, may tumubo ritong puno na siyang nagsisilbing marka at palatandaan ng nilalang. Nung makita ito ni Gagang, di siya nagdalawang isip na lisanin ang lugar. At magmula noon, hindi na niya nakita ang matanda. Wala na rin siyang balita sa pamilya ni Awing na parabang nakalimutan na nila ng tuluyan ang tungkol sa pag-iral nito. Pero alam niyo, Pinuno, na hanggang sumamatay itong si Gagang, hindi niya pa rin nasagot kung ano ang meron sa lihim ni Manoy Fernando. Pero naging malinaw naman sa kanya ang lahat, na tinalo ito nung manggagamot na may karga ng rebulto ni Nino.